Ganda ng shifting ah. Chevrolet Sonic 2013 model. Ito mga brad. Nung pinasok sa atin ng customer tong unit niya na Sonic, ang problema nito is transmission. Nagsiship shock or yung tinatawag nila ng iba kaldag. Kasi kaya tinawag na kaldag, pagpasok ng ship biglang makakarinig dag, yung biglang pasok ng ship niya, no? Kaya kaldag, ship shock kung tawagin. Then nagche-check engine, nag-limp mode. So diniagnose natin. So naging finding is transmission for rebuild. And then nirebuild natin yung transmission nitong Chevrolet Sonic. Matic nga pala to, no? So ang ginawa lang natin dito, nagpalit lang tayo ng master kit, syempre for transmission. Then clutch piston. Then naglinis lang tayo ng valve body, ng solenoid. Then ito na, smooth na ulit yung shifting nya, walang kaldag, walang ship shock. Yan. So may mga concern na ganito sa mga unit nyo, Sonic, Chevrolet Cruze, Chevrolet Captiva, yan, PM nyo lang po ako, baka matulungan namin kayo.